Bilang lang. 1, 2, 3. Ayun. Tara. Salamat, bro. Uy! Go! Uy! Uy! Go! Relax ko dyan ngayon, go ah. Ganda ng lugar, go. Oo nga, ganda dito daw eh. Ina naman yun. Ibang-iba ka na ngayon, go ah. Ay, alam mo naman, Taguro Brothers. Ano ba ginagawa mo, go? Taga, namamasol. Namamasol? Anong pasol? Namamasol, nangingisda. Nangingisda? Ano ba naman yun? Ano, magpalata? Nagtitintiwan na, Bisaya pa rin. O ano? Tayo lang nga. Meron na ba? Minuli ako, gaw. Meron na ba? Ayan, minuli ako, gaw. Wait lang, gaw. Nahuli ko siya na may kasamang iba. Yo! What's up, banana? Mananap, what's up? Mga gaw, mga bay! Mga gaw, mga bay. Yeah! Kung nakikita mo, gaw, ibang lugar tayo ngayon, gaw. Gaw, ganda, Mapapansin mo, gaw. Gusto ko makita ng mga viewers natin kung gaano Gaano kaganda, dito. gaw? Kaya mo, gaw. Yun! Yan, Naiiba tayo ngayong 2021, gaw ah. cinematics yan, gaw. Ayun, gaw. 2021 na, gaw. So medyo Yes, ibahin natin ng yes. konti. Lalagyan natin ng konting twist ang ating vlog, gaw. Yes, yun. Excited na ako, gaw. Ano bang gagawin natin ngayon, gaw? Ngayon, gaw, siyempre, ang sarap-sarap ng weather ngayon, gaw. Tsaka ang ganda-ganda ng view natin. Yes. So, magluluto tayo, gaw. Yung palaging niluluto sa mga beach. Yun! Ano yun, gaw? Sinuglaw. Yun, sinuglaw. Ano, alam yung suglaw, gaw? Ano yung sinuglaw? Hindi ko rin alam. Mga bobo! Kasi, gaw, kung marami kang alam, bililigpitin ka. Lipitin ka. Yun. Yun yung mga gaw, mga bay. So, ang sinuglaw, mga gaw, mga bay, yun ang pinaghalong sugba at kilaw. Kilaw Kung sa Bisaya, yes. Yun ang tinatawag natin na inihaw na karne at kinilaw na isda. Yun yung masarap, gaw. Tuna at pork belly. Yes, Sinuglaw. combo. Combination. So, ano pa hinihintay natin, gaw? Baligo na tayo, gaw. Wag, gaw. Magpe-prepare pa tayo, gaw. Excited ka na tumalon dyan, gaw eh. Sarap na magtampisaw, gaw eh. Loko-loko ka talaga. So, ano? So ano, tara na! Yung nagaw mga bay, so dito na tayo sa inihaw na karne muna. So ito mo yung, kung sa Bisaya pa, sugba na karne. Inihaw na karne, so ito, kita nyo, liempo yan, malinis na liempo. So nagugas ako ng kamay mga gaw mga bay, baka anong sasabihin nyo? Makayak, hindi nagugas ng kamay. Huwag kayo iyak. Pero mas masarap yung marumi, di ba? Anyway, so lagay natin dito mga bay, mga isang kilo. Ayusin mo naman siguro, gaw. Isang kilong karne lang, gaw. Pwede na yan, or 1.5 kilo, pwede na yan, gaw. Yun yung talaga masarap sa luto natin, gaw. Eh, walang sukat, walang exact measurement ang luto. sukat. Ang luto. So, kailangan lang talaga ng pagmamahal at magic. Sana all. Yun. Lagyan natin ng kalamansi, gaw. Kalamansi. Depende sa inyo kung gusto niyo na medyo maasim. Gaw, nakikita ko sa ibang luto, gaw. Ginagamit nila, gaw, yung suka at saka toyo. Tsaka Hindi tayo gumagamit yung Taguro Brothers, gaw. Hindi tayo gumagamit ng toyo kasi nangingitim kasi pag may toyo. Nasusunog. Iniiwasan natin mangitim yung ano. Nasusunog nga. Nasusunog. Pangit kasi tingnan kung Tigas ng ulo eh. medyo sunog yung liempo. Tapos lagyan natin ng isang ulo ng bawang. Ito. Gaw. Bawang. Yun. And paminta. Ganyan lang kasimple, gaw. Simple lang masyado ang recipe. Huwag natin masyadong pahirapan ng mga viewers natin, gaw. Tapos lagyan natin ng konting asin. Yun. Yan. Lagyan natin, gaw. So paghahaluin natin ito, gaw. So lamutakin lang natin, gaw. Gaya na paglamutak nyo sa na iniwan din kayo. Ay, sakit dyan, sakit. Depende sa inyo, gaw, kung ilang oras nyo gusto i-marinate. Pwedeng 30 minutes, 1 hour, or pwede ding overnight. Okay na yan. Pag na-marinate na yung kamay nyo, yun na yung sinyales na na-marinate na rin yung karne.
Gago! So, pag masarap na yung kamay ko, masarap na yung karne natin. Yun go, ang sekreto ng pag-iihaw go, meron din tayong lalagay na konting mga isang kutsara lang ng oil. Kasi ito go, ito yung magsisilbing wala lang. Silbi. Wala namang silbi. Palamuti lang. Hindi go, para hindi siya hindi dumikit yung karne natin sa Sa screen. Sa screen. So yun yung talaga yung purpose niya. Okay. Okay. So okay na yan go. Hayaan natin go. Yun go, after 3 days and 2 nights. So, yan. Yun. Sasalang na natin. So na-marinate na yan go based sa panlasa ng kamay ko. At saka yung sa Marinate na. kuko ng paa mo. Sa ko ng magkakaroon niya ng crispiness kapag may oil. Crispiness. Antayin na natin maluto gaw. Nice! Yun. After 10 minutes. Sarap. At matapos din. Yun mga gaw mga bay. So dito na tayo sa main ingredients ng ating sinuglaw. Yun. Yun. So mag-start tayo sa yun, may bawang may bawang. So may pulang sibuyas tayo, optional, pwede ding puti, pero mas prefer namin ang strong taste ng pulang sibuyas. Yes. Dito pampawala ng lansa kasi may isda tayo, meron tayong luya. Luya. Yan. Na-slice na natin gaw, ganito pagka-slice ng cubes talaga siya. Meron din tayong pipino, para medyo may konting gulay tayo gaw. Meron tayong mangga, para may prutas din. So kumpletos ricados yan gaw. Siyempre meron tayong suka gaw. Yan. And meron tayong kalamansi. Pero Cheat mode. cheat mode na tayo kasi tinatamad tayo. Rock salt. Pwede ring sand salt or meron din mga iba-ibang klase ng salt. Salt. Wag lang daw insult. Joke time. Next joke please. Tuna cubes. Murang-mura lang sa amin dito. Sa atin daw. And meron tayong sinugba or inihaw na pork. Yun lang daw. Simple lang ang ingredients daw. Madali lang ito daw. Paghahaluin lang natin. Simulan natin sa sibuyas. Bilin. Di ba na? Gamay kayo bilin. Gamay na pa pa. Ano sa'yo yung nabulong dra? Luya. Luya. Yun. Suka. Yun. And kalamansi. Yung Buto niya. yung liso gaw. Yung buto. Tanggal mo naman Uy. paano. Uy. Uy. So hindi masyadong perfect pero at least ganyan talaga gaw. Hindi tayo perfect gaw. Huwag kayo iiyak. O dyan may strainer kaso wala tayong dalang strainer gaw. Mangga. Yes. Yun. Pipino. Yun. Yan. Yung tamang-tamang asin lang gaw. Kung sobra gaw, solin nyo lang. Okay na gaw. Hindi. Hindi natin mahalo to dito gaw. So yun gaw, nahalo na natin gaw. Hindi natin masyadong pinakita kasi maliit yung container natin gaw. Maliit yung lalagyan natin gaw. So nilipat natin sa ibang container tapos ninalo natin. Madali lang. Matatanda na tayo. Alam nyo na yan gagawin nyo. Hindi na tayo mga bata, mga chong. So ready na tayo gaw. Pwede na tayong kumain. Yun. Yo mga gaw mga bay. Luto na po ang ating sinuglaw. Ang inihaw na pork belly and kinilaw na tuna. Yun, before we go. Oh. Mag-pray. So ikaw mag-lead ka. Lord, Son, and Holy Spirit. Kudos 2021. Stay safe para sa mga viewers and sa amin. And Lord, salamat sa gift mo sa amin before nagtapos yung 2020, yung na-monetize yung channel namin. Thank you very much. And this is Christ our Lord. Amen. Amen. Yun pala nga pala gaw. Nalimutan ko sabihin. Monetize na yung channel natin gaw. So maraming salamat masyado sa mga supporters natin dyan, sa mga viewers and sa mga subscribers natin na nagpatuloy na sumusuporta sa atin gaw. Tuloy-tuloy lang tayo, paangat ng paangat, lahat ng mga YouTube vloggers dyan. Sabay tayo umangat. At magdasal. Before yan gaw, tikman mo na natin. Alam mo naman gaw, yung ginagawa natin palagi. Oh, syempre. Sarap to eh. Pag may mangga eh. Ano yung kabay na? Parang sangyup lang gaw. Ano yung sangyup? Ano? Sarap May pork belly, may tuna, tsaka may... Alagyan ko pala ng mangga. Masarap daw. Pagin mo, ang masarap. Dito nawawala ang sinuglaw sa mga pagkainan ng mga nagpupunta ng beach resorts. Diba? Tropical. Kain tayo, gaw.
Bye. Mga gaw mga bay. Namiss kita, Gaw. Eh medyo na busy lang po ang December. mga gaw mga bay kasi yun nga mga priority sa buhay. So yun nga pala gaw, dahil na busy tayo gaw dahil sa may new baby girl ako. Eh yun, medyo na busy sa hospital, puyat, yung pag-alaga ng baby, talaga. Maraming vlog for this 2021, mas marami, mas aabangan nyo kasi may binago kaming process konti. Sinigang na penguin, mga kuwalang sinugba, mga ganun, Paksiw na polar bear. Yun. ito yung Napakasarap. pinakamatindi No. inasal na giraffe. Giraffe. Tingnan mo naman, Gaw. Ang ganda ng background natin, Gaw. Ano, Gaw? Sino ba nang hindi masasarapan kumain ng ganitong Yes. ambience? Yan. Cheers, Gaw, para sa 2021. Cheers, 2021. For 1 million subscribers. Ang kakapal na mukha nyo. Think positive. Law of attraction. Love Gaw. attraction. Sa mga kapwa vloggers natin dyan, huwag kayong huminto. Kahit wala talaga patutungan. Hindi, okay. As long as nag-enjoy tayo, mahal natin ang ginagawa natin. Yes. And wala tayong tinatamakan. Mga bobo! Wala tayong tinatapakan. Wala tayong tinatapakan na ibang tao. Walang mali sa ginagawa natin. So shout out nga pala kay Dwight Yes. sa paghawak ng camera. Sa sample na Ayun. Ayun. Kapatid natin, Fishing with Wife. Fishing with Dwight. Yes, yes. Shoutout din pala sa family niya, wife niya. Sinashoutout natin yung family natin kasi sila talaga yung nasa likod ng kung bakit tayo nag-monetize. Nasa likod ng camera. Walang Sila din nasa likod ng camera. Tingnan mo, Gaw. Kompleto yan sila, Gaw. Kompleto yan sila, Gaw. Supportive! walang Taguro Brothers. Well. And literally talaga, nasa likod sila talaga ng camera palagi. Yun mga gaw mga bay, naubos na po ang aming pagkain na yan. Masarap talaga yung combination ng Yes. tuna and pork belly. Abangan nyo po, marami kaming i-upload and marami kaming videos na gagawin para sa 2021. Don't forget to watch, share, and subscribe. And click the notification bell. Ting! Ting! Kalimbangin. So, ingat kayo, more power, and God bless. Tatak, Taguro Brothers. Yun! Oh, balik na kay AA.